Diyos, mayak at man palait, dito nga sirbi na may sa Diyos. Kita siguro kita dito isi nahospitalan na daw ang kaya nagdadaya wala tayo may katagsak nga na umong sila ito mga karat-kararat. Kita ang lawak di tumalbay sa kumaysan di Anos, di tumalbay sa Marimay. Kita mawaling nga tiga kuma na pastirap na ng tiga kuma sa Anpay. Hanggang po iti panagsirpi iti Diyos, ada di panagsakripisyo. Mawaling nga may tulong malong yung magsakripisyo ng tiga. Kaya deta iti kinailat iti pamati. Apay ako na nga naidit idalan. Si mapanti pa kasalakan ng minata, panay sakripisyo. Ada dari tibanag nga saan nga maaramid. Hanggang nga nawaya nga garamid iti kay mo. Ada di may bawal. Hanggang sa iso nga naidit. Hindi saan tayo nga nagpamati, nawaya. Nawaya tayo nga garamid na tao. No pagsasawang di may sarang kapsat mo ko nagkang kung tata wala mo maramit na pamati tayo dahil dati kinahilit na may sabay han tayo nga mabalin nga may salakan yung lumagdag kinahilit na dalan kung saan tayo nga ipapati kaya ang tayo nga iwasan na dito sa nga may parbon. Kasi siyempre may sakit na nga ta. Nung nalawat panagpag na. Kaya, gusto nga medyo kisayan di panagpag ang nagkarkarosudos. Kisayang nagkilay ramit mga hanga may parbon. Ay kit, baling nga makarususod ka. Ako na nalaklaka nga lungsod. Di may isang kamilo. Lungsod iti abot ti dagumon ti may sa mabaknang. Nga lungsod iti nga sumbrok iti bagarian ti lang. Apay ang absat pinata haan nga dijay siyempre kajibak nang itang-tang muna nga dijay material nga ubrana. Kaya iso nga nalawa kaya na itang-tang muna na ajay mapukaw iso na. Mamanya ti yung pangpanguna tayo tatapasat. Gusto niya pa nagsirbi tayo pa. Sa tangkil ulo iti, rarap. Kaya isang nagasat ti may isang tao na mangisyak karpisyo kapitikas na makapag na ijay na ilat adalan mo isuti dalan nga pa kay sa lakanan. Hindi tayo pagliksyonan amok nga nalawag yung lawag iti kakapsat yung muna mo siya kat pasurutak lang na kaya kapsat kaya tama nagkatan ko lahat nga at pa iso na dyan tanong inawalawag ka agda nga na daw pasok na sang mga surat muray pa kasta nak makipagpunit agsipod ta napintas no pagdudumaan ti awong na hindi musika at mga madlaw mo ti kaya't mga dinggin nga music. Katunggal may sa, ang nagpapada dyan kaya tayo nga kanta. Kaya, mabalin nga ti panangilaw-law ti datuma, panagkanta ti datuma, medyo rock nyo, medyo agsarak. Kung dyan datuma, dyan datuma, maka-western country, kasi na kanya, kaya, kahit medyo western, ang basawas ko dyan gitara. Mga gitara na girat ito, ay medyo aglag to lang tao. Kita nyo ito yung aglag to lang tao, matimag to piso. Dito yung karawang si Biyag na tinapay ko na kita na tulad ko na ilit na dalan. Iruangan na ilit. Ito versikulo 22, may galbo manikod daya kan laon kan manikod ang yaran kan abagatan kan tumawag dan ko dyan pagarian tumukaw dan to iti pagarian ti Diyos
Oret yung pansat. East, west, north, south. Ay, ano nga bansa tayo? Ano nga bansa tayo? East. Kaya naman tayo patay sa lakan na usat. At tulungan ko di pagaganti langit. No! Surutan tayo di ruangan na nainag. Ang mga ruangan. Kaya nga aming manigyan nalawa. Kumayat nalawa pa. Nalawa ka, viewer. Nalawa tikang na, iwas-wasawas. Ay, ito na sa ginalawa nga dara. Hindi na kaya ka nagaramit ito saan nga may pagkakas. Kagaya tayo niya ako Diyos. Nalawa. Awan timang puntur pinaka, awan timang ibabawa ay kaya tulat ang narami. Kaya makita malala tayo. Uray talwasawa. Nung iti Kristiyano, ano ang galing? Kaya, sabanin sa natin mga pamasa ajay. Ang tayo susunod na ta. Sabanin na rin ito, binati tayo. Ay may salam niya po Diyos na, nasawa tayo. Kaya, ngayon na nabay, kat adto'y adda maudimam. Umuladan to. Kat adda, umulama, maudimam. Ununay kakabsat. Iti may isang namati. O kayo bagang mga kabataan. Kan iti kabakan. Tapos hindi baga niya mga oray nyo may astividad doon. Napinpintas sa parang palawag na yung kabataan. Kaya, first bata siyempre, kung kabataan isunan, ang uli. Nung inuna, hindi kayo pa nakawat na. Apay. Minata, sasakutin natin pa na pagmati na. Hararag. At ikatan na daglisan nga rumbang na hanggang pagkatan niya po Diyos. Susunutan natin kailit adalan. No, at panunod ko na naksa makisugal, naksa labanan na kakalayo ko dahil niya guys. Ano pa naman yung barkada ng Domingo, tayo kaya Tresor. Sagot ko, sagot mo, anak pa, mapanaklat tayo dyan. Sentro. Karayan. Karayan, dyan tayo dyan. Ulang ako, nang barkada na oras bumod. Ulang ako, wala naman. Importante, mapanakagimong. Kita, isungain mo muna. Talagang dyan talent na parabor niya po Diyos. Nalakangan nagawa at nagagos. Basta ang pwede kimamat ito. Nagigimidyo. Adamat yung muna nga gumawa at nagagos. Hanggang saan. Kung ata, siyempre, adamat yung simpo nga nagiging niya po Diyos, mapanangitid. Kung importante, siyempre, dahil ang lupuma iti baso na pag-inuman. Siyempre, nagagos ang nadagos. Siyempre, mabaling nagbarbaling madalit naawat ang nagabos ng sila nagalos kaya adang natanggat ni panunod ng puso. But dito may kadwa ganun ibiyag pakasaritaan may isang pasaway kaya determine tayo sa pasaway kaya prodigal son. Nung kitaan tayo kausap na inmapal di man siya di man nga bangay. Anis mo na nga pasaway. Antay nga hanga impartiyan niya na iti kasta na ulit na yung napalungkod na baka. Samantalang yung pasaway na nagsubling. Impartiyan na nagpadaya na pa. Nagragsak na. Muli na nagpadaya. Naghappy-happy na kaya. Tayo ang ada kasyay. Mabaleng ng mahagi ay baday di ang mga kanan ito inakubuhan ng siguro. Dahil dumati pa na ginumurot iti magpag natin na ilay na control. Ang kalinaw siya sa lahat na mo na nga imuratian. At yung at least susubyat ada pulutan na iba. Kastang tumot niya po Diyos. No, antay pang panunutin nga po na tayo na ay nakakapagpahinod, anak kailangan kang palawasin ang pamilya mo. Arugat si arugat si aramid ko.
Amuli ako Diyos karami ko. Anak ko may kari. Palawag. Anak ko mati palawag ko. Talaga arami ko na. Ang may kari ko niya ako Diyos. Kung saan kakapsat. Ang kung nakikiliti entrance, winulap ko itintay pa na sila. At saan tayo makasilawang mobile tayo pinag-ulit. Siyempre, aminin tayo mga nagkurang tayo. Awan, di perfect po nga ta. Tao nga ang nagkamali. Kung ay pwede naging evangelista, medium, manipot ka amin na tao. At ay baga nga, perfect. Awan, hindi baso na. Isulang kirunggong nga pa nagpalawag ng witness. Ang nakapsat. Anong kapay na ibabawin yung baso ng mga palawag? Wilwag inom. Ang kapay. Iso nga, tatapa lang ang sinibigyan ko tao. Ang pula ni Hermana, kana hindi tayo tayo ba muna nga nakapila ka ng patay. Anong kumay, kumarin niya pila tayo, ay nga, ang tayo kaya awan naman tayo mga nagbabawi. Tatapa nga sinibigyan tayo, kumay tayo, uray man nagbasok tayo, naglinya tayo nagtagay nainit na dalan. Kung kami isang yan, nainit na dalan dito, pamatik niya mga dito tayo. Abay, naglidat naman nga tanga ako aguti, kahit nga sumuro, kung naglidat ng mga awatan. Kasi nga, ipakpaka mo niya ako gusto na tayo, tatangal daw. Mga makaawat, mga anet na init na dalan. Tada tayo, gawin jay, mag-explain, kanyada. Kaya, kung lang tayo ibalakan, dahil tayo yung mga ilaw-law kanyada nga, asto tinayot na dalan, pagbalbaling kayo. Ano may bawal na hantay arami din na yun. Hantay magtayo yung pinigulto. Diba? Kaya nararami yung tao nga pa, hantay mga ang sasay ko dyan, tahan nga iso na Diyos. I-explain tayo. Pero may isa, talagang yung baon niya ko Diyos na puling sugo. Na itagalungan tayo. Kaya yung nakuding ang baon niya ko Diyos, kahit ano nga tao, hindi ka Holy Spirit, iso na dyan iti usaran, iti yung ECFI. Iso iti mangigagay, iti yung ECFI, dyan puling sugo na Holy Spirit, na yung baon ni Ama, sa po ka ni Iso Cristo. Itinagan ni Iso Cristo. Iso dyan, dati yung mga ilaw-law na dito, na ilit na dalang na ito, nagpidat ka nga, ayot nga piman na sunutin nga narigat na lang maawatan. So nga tatada tayo, tatama makaawat, iti mga ilaw-law ka nakwada. Tanuhan daw maawatan nga niya tibag pagada. Gini nyo dahil. Winatahan daw maawatan. Sa kunado, padayta, sinasayro, pakawanag. Ang dapat man maawatan. Sa tayo kuma, kada tayo tatama makaawat, dahil ito ilaw-lawat. Kaya kita lang di may simpo ka rin di lawag di mausas at nagpunita pinagpanagyaman di dahil yung simpo at isang mananawa. Ano, ngayon ang kanta. Kurang Kurang